Ang kapayapaan ng Panginoon ay mapasa inyo sa ating mga kapatiran. Ngayon tayo ay magbabasa sa Aklat ng Unang Pedro, Kabanata 5. At narito si Pastor Jason upang magbigay sa atin, magbagi sa atin ng salita ng Diyos. So sa Unang Kabanata, sinabi natin na tayo ay na, nagpapasakop, <coughs> a, nabubuhay, na may pagpasakop sa buhay na pag-asa. At sa pangalawang kabanata, sinabi natin na ang mga tao ng Diyos ay kailangan isabuhay ang pag-asa. So, sinabi natin na kailangan nating magpasakop, magkaroon ng pag-asa kahit na hindi uh, maging madali ang mga panahon. At kahapon, sinabi natin na kung ano ang uh, mga uh, spiritual na baluti na nagtatagumpay laban sa mga pagtitiis. Kapon sinasabi natin, ito ay isang importanteng konsepto. Ang iba't-ibang uh, spiritual na mga baluti. Ngayon tayo ay nasa ikalimang kabanata. Uh, Magpatotoo, at uh, tiisin sa so, ang mga pagtitiis so sa unang taludtod hanggang sa uh, sampung uh, taludtod taludtod isa hanggang apat maging uh, maging pastol ng mga ng mga namumuno tulad ng mga namumuno sa iglesia. Sinasabi dito sa unang taludtod sa mga matatandang namumuno sa inyo na nanawagan ako biran isang matandang pinuno ng iglesia. Sa so, pagkatapos sa isang dalawa, tatlo, ang ikaapat na kabanata ngayon tayo ay nasa ikalimang kabanata na ang konklusyon ng aklat ng unang Pedro. Sa, sa kahapon, sa uh, ikapat na kabanata, talutod isa na tayo'y handang magtiis sapagkat nagtiis sapagkat ang ating tayo nagtitiis sa hirap ng buhay it, ito ay tumatalikod sa uh, kasalanan at makikita natin ang kaluwalatian ng Panginoon ni Jesus na ipinapak ipinapakita. At kung ikaw ay magalak sa mapagtitiis, ikaw ay mapagpala dahil ang kaluwalatian ng Panginoon ay nasa iyo. Ang kanyang biyay ay nasa iyo. So dito tayo ay nagagalak at patuloy tayong gagawa ng mga mabuti sa ating buong puso. Ngayon, pupunta tayo sa ikalimang kabanata na ito ang konklusyon. At sinasabi ni Pedro dito na ako rin ay is Ako rin ay isang matatand, isa sa mga matatanda pinuno ng iglesia. Saksi ako sa paghirap ni Kristo. Nakibahagi ako sa karangalang malapit ng ipahayag. At ako'y nakikiusap sa inyong lahat. So itong uh, Kabanat na ito ay ang konklusyon ng buong aklat ng Unang Pedro. So dito maging uh, pastol ng uh, tupa ng Panginoon na uh, paigsiin natin ang ating discipleship. Oo, ang mga panahon ngayon ay mahirap, ang coronavirus ay pinapahirapan tayo, ang panahon dito sa Hong Kong ay uh, mahirap hindi lamang sa ikalimang sa fifth wave pero sa nakaraang dalawang taon napakahirap at bago pa ito nagkaroon tayo ng social movement na nagdala rin ng pahirap sa atin para sa akin sa mga nakaraang taon ito ay napakahirap hindi ko uh, Uh, pinangalagaan ang aking katawan at ako ay naospital. So, hindi simply mga bagay lang ito. Ngunit ako nagtiis dahil sa aking sariling kasalanan. At hindi ito na hindi katulad ng sinabi nat ng dito sa Biblia. So, Sa unang Pedro sinabi doon na mas maigi na tayo ay nagtitiis para sa ating kabutihan, hindi sa dahil sa ating kasalanan so ang lahat ay makakaranas ng pagtitiis ang mangmang -mang at marunong at ang mananampalataya at di mananampalataya ngunit tayo'y mapag mapagtagumpayan natin ang mga pagtitiis at sa prosesong ito sa panahon ng kagipitan ng kahirapan patuloy tayong mag-focus sa pag-aalaga ng tupa nung si Pedro ay uh, tinalakay niya ang patungkol sa uh, discipleship, uh, ito umipo ng aking puso. So, so sa aklat ng one na sinabi na ni Jesus sa kanya na kung uh, sinabi ni Jesus kay Pedro na kung mahal mong aking tupa papakainin mo sila kaya nga pinahawakan ni Pedro ang mga salitang ito kahit sa kanyang pagtanda. Ang pinakahuling misyon na ibinigay ni Jesus sa kanya, pinangawakan niya maging sa kahuli-hulihan ng kanyang buhay. So, ang uh, huling, uh, ang huling uh, bahagi na natanggap niya sa ang na niya dito sa, sa kasulatan ay patungkol pa rin sa pagdisipulo. So hindi natin alam dahil sa mara minsan maraming mga labanan na nangyayari sa ating mga isipan. So maraming mga bagay kang hindi naintindihan. Maraming makaisipan. At dito sinasabi, na ang ang yung pag-aalaga at alagaan ninyo ng maluwang na lo, maluwag sa loob at hindi napipilitan lamang napakasimple uh, na, ang nanais ng Panginoon unit napakahirap nating intindihin minsan hindi dahil sa dahil sa dapat mong kampanan ito ngunit ito ay mal, maluwag sa loob so wag kang magdisipulo uh, dahil sa nararamdaman mo na pinipersa ka na gawin ito Oh, in-encourage ka or tinutulak ka So, wag mo nga... Uh, wag mo nga... Uh, wag na pilitan lamang na sasabihin mo na ang aking sa leader ay... Uh, ay nag-aaral sa Bible School at magiging masaya siya kung ako ay ma-ordain na magiging sa leader. Gusto ko magiging cell leader at si Pastor Joshua at si mo ay magiging masaya. So, ito'y... Uh, parang napilitan ka lamang kung uh, nagawa mo ito hindi din maganda dahil sa ang, yung motibo ay hindi maganda hindi lamang napilitan ka lamang kundi mal, maluwag sa loob mo mula sa kaibuturan ng iyong puso mula sa iyong own initiative sa inyong decision paano mo nalaman na ikaw ay willing or nag-aalangan or napilita lang paano natin malalaman kinukumpara mo ba ang iyong sarili sa iba ikaw ay pumupunta sa morning debo sa pang-umagang debosyon at bakit si ganito ganyan hindi siya pumupunta so ikaw ay napilitan lamang sa sa makatuwid hindi ka talaga talaga maluwang sa iyong loob so napakaya hindi madali ang pag uh, uh, aalaga ng disipulo so alagaan mo sila nang maluwag sa loob at hindi lamang napelitan at hindi at hindi lamang dahil sa pera or sa pansariling uh, uh, kapakanan mo o sa pansariling uh, yeah pansarili mo lamang na ikaw ay uh, nag-aalaga ng mga tupa na ikaw ay nagdidisipulo. So hindi mo sasabihin na ikaw ay nagdidisipulo. Na deseplo para ang magkaroon ng magandang buhay mag ng grades gagawin ito ng Panginoon sa iyo hindi at kailangan maging dalisay ang ating motibo at sa bukal sa ating loob na naalagaan ang mga kaluluwang ito kung hindi man sila naging uh, maganda ang tato nila sa at sa atin kung tinato natin ang ating mga member ng maayos, kung hindi si, na, hindi sila uh, nagtrato ng maayos sa atin, huwag tayong maging sarkastiko sa kanila. Dahil ito ay hindi uh, dalisay na pag uh, alaga ng mga tupa, pagdisipulo. Oo, meron tayong panahon, ginagawa natin ito sa pagdidisipulo sa mga um, tupa ng Panginoon. Kagawin na natin ito kagaya ng paggawa ng Panginoon. So dito sa talod to, tatlo, sinasabi, hindi bilang Panginoon ang inyong nasasakupan, kundi maging halimbawa nila kayo. Huwag mo sabihin na ikaw ang cell leader, mas makapangyarihan ka sa iyong mga cell member na i i i mo sila sa iyong mga salita, sa iyong mga emosyon. At sinasabi mo na uh, kung ikaw ay na nakiisa sa aking uh, uh, cell group, dapat kang uh, pumunta at dumalo sa pangumagang debosyon. At kung hindi ka pupunta sa morning, uh, sa pangumagang debosyon, ay hindi ka pagpapalain ng Diyos. So, sa mga sa mga ganitong pam, sa pamamagitan ng mga ganito, kinokontrol mo ang ang iyong mga cell member. Kat, katulad lang ito sa pagkontrol mo sa iyong mga anak. Kapag uh, uh, maraming uh, pagkakataon na sila ay kinokontrol mo, ang resulta hindi magaganda. So sa mga tao na nasa taas mo, huwag mong isipin na ito ay pinipilit kanila. So, huwag ka rin maging makasarili at uh, bilang isang uh, uh, sa leader, hindi bilang Panginoon sa iyong nasa sak sakupan. At sinabi doon, maging halimbawa ka sa kanila. So, gawin mo ito isa buhay mo huwag kang magsalita ng, ma ng marami isa buhay mo ah, ang maging halimbawa ako ay ah, nagsisi dahil sa ah, nag, na, nag, nagturo ako ng nagturo sa aking mga anak sa aking mga ang uh, mga disipulo na minsan ayaw na nilang makinig. Masyado akong uh, napersa sa pagtuturo. So nais lang nilang uh, makarinig ng uh, 30% ngunit uh, uh, nagsalita ka ng hanggang sa, sa 60%. <laughs> Kaya nga sinasabi sa akin ng aking mga anak, oh panahon na upang lecturein tayo ng aking ay, ni Ama. So, kahit na ganun ang kanyang tugon sa akin, patuloy pa rin ako nagturo, nagsalita. Para sa, kan sa mga... Ngunit ang mga anak natin ay ayaw nila ng ganito. Kailangan lang nating maging halimbawa, mapakita ng halimbawa sa kanila. Maging ganito din sa ating mga... mga sa mga tupang ipinag uh, katiwala sa atin ng Panginoon. Kapag ginawa natin ito dito sa talutod apat at nag, at pagparito ng punong pastol ay tatanggap kayo ng maluwalhating corona na hindi ko kailanman. So wala tayong wala tayong uh, manggagawa. Ngunit meron tayong pagkakataon na makatanggap ng maluwalhating corona. Kapag kapag ang ating pagdidisipulo uh, ay sa kapamaraanan ng Diyos. So ano ang ating gagawin sa uh, mga panahon ng pagtitiis? Magkaroon ta magdisipulo tayo. <coughs> Maging pastol tayo sesus <coughs> si na sa matinding <coughs> paghihirap siya ngunit siya ay nagpatuloy sa pag-disciple. Uh, at tinatawag niya tayo na gawin ang kung ano ang kanyang ginawa. Sa talutod lima hanggang anim, maging mapakumbaba at magpasakop at itataas ka ng Diyos. At kayo namang mga kabataan, magpasakop kayo sa mga pinuno ng iglesia, magpakumbaba kayong lahat, sapagkat nasusulat sinasaway ng sinusaway ng Diyos ang mapagmataas ngunit kinaluluguran niya ang mga ma, ang may mababang kalooban at sinabi dito kaya nga na ang ating pagdi-disciple ay sa kapamaraanan ng Diyos kailangan nating malaman ang mga prinsipyo ng Diyos Sinasabi ng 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 Diyos dito na kung ikaw ay mapagmataas sasawayin ka ng Diyos. So so nais mo ba na uh, ang ang buhay mo ay sinasaway ng Diyos? Ayaw natin, 'di ba? Dahil sa magiging kaaway natin ang Diyos. Kawag sinasaway na ng Diyos ang pagmamataas, at ang mga pagkumbaba ay kanyang itinataas, kailangan tayong magpakumbaba at magpasakop sa kanya. Sinasabi dito na dapat na uh, magdamit tayo ng may pagpakumbaba. Katulad ng isang ng ng isang alipin na handa maglingkod tawagin lamang siya ng kanyang uh, uh, master so maging handa upang paglingkuran ang iba ito ay ang totoong pagpakumbaba uh, makinig sa lahat ng uh, oras at handang handang mag, magpatama sa lahat ng, ng panahon sa lahat ng pagkakataon at hanggang maglingkod sa lahat ng pagkakataon sa lahat ng panahon. Naalala ko ang, ang aming uh, helper sa nakaraan. So, at sa tatlong uh, nakaraan naming helper, ang, ang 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 mga karamihan sa ating mga helper ay uh, gustong uh, magtrabaho akat kapag hindi naging tama ang kanilang ginagawa na is mo silang turuan ngunit ang helper namin ito ay uh, nagpapaliwanag nagpapaliwanag patuloy siyang nagarason uh, at uh, sa kaulian sinabi ng aking asawa sa kanya, ah, "Wag kang mag-alala. Sabihin mo lang na sorry. Hindi mo na kailangan pang magpaliwanag at mga tuwiran. Na sinasabi mo na wala kang ginawang mali, unit. 'Yun nga ang rason. At uh, pinapatuloy mo na gin ginajustify ang ang 'yong sarili. Ngunit hindi mo na kailangan ng katwiran. Ang gagawin mo lamang ay simpleng magpakumbaba at aminin. At sabi na, uh, pasensya na po na hindi ko nagawa kung ano ang, ang, ang nais ninyo at paano ko ba ito may Hindi na kailangan. Hindi, nat hindi naman mataas ang ating expectation sa kanya. So, kailangan magpakumbaba. At uh, magpasakop sa isa't isa Katulad ng relasyon ng mag-asawa May pagkumbaba at magpasakop Kaya nga dito sa Talutod anim Kaya nga magpasakop kayo sa kapangyarihan ng Diyos At dadakilain niya kayo pagdating ng takdang panahon Sa mahirap na mga panahon Pwede tayong itaas pwede tayong uh, sawahin ng Diyos. Ang Diyos ay pwede nating tayo, niya tayong itaas dahil sa nagbibigay siya ng uh, biyaya, kinaluguran niya ang mga mababang loob. So, kailangan lang natin magpakumbaba at itataas tayo ng Diyos. Dito sa Talutod 7, ipagkatiwala ninyo sa Kanya ang inyong mga alalahanin sa buhay sapagkat siya ang nagmamalasakit sa iyo. So, uh, dito sa Talutod uh, pito hanggang 14. Labing, uh, labing so, sa kabanatang ito, uh, ito ay nagsasalaysay tungkol sa ating uh, attitude sa ating pagdiscipleship kung ano ang ating attitude na kailangan nating uh, maging uh, magpakumbaba at magpasakop so ito rin sa ating uh, ito yung ating attitude so verse sa talutod 7 hanggang 14 marami tayong mga alinlangan mga pag -alala, mga alalahanin ang bawat sa isa sa atin ay maraming pag-alinlangan alalahanin ang mga alalahaning ito ang mga ala ito ang mga pag-alala natin ang mga ito ay hindi nang nangyayari sa kadalasan inencourage ko kayo na, na isulat nyo maglaan ng oras o isulat nyo ang mga alalahanin niyo sa buhay at kapag nagsusulat kayo sa sa at uh, pag natingnan mo pagkatapos ng isang buwan, ang lahat ng sinulat mo ay mapapansin mo na hindi naman sila nangyari. Ang mga pinag uh, alalahanan mo ay hindi naman nangyari. At uh, ang ibang coworker sabi na nais kang uh, makipagkita makipakita si Simo sa iyo at nag alala sila ah, bakit bakit an ano ano ang nagawa ko kung tatanungin niya ako ano isasagot ko anong gagawin ko at uh, nagsimula kan na siyang <laughs> umiyak nung nakita ka si nung nakita mo si Sim. so ito ay mali hindi ito tama tamang frequency sa, kaisipan mo lamang sa mga iniisip mo lamang so ginawa ko si Pastor Joshua kasi si mo na example kay is, sa dito ang mga nakaupo na, na, dito ay mga coworker ka, pero ngunit ganito din ang halimbawa sa yung mga uh, boss sa opisina ano ang gagawin natin minsan may ganito tayong takot ang ibig sabihin dito na ipagkatiwala natin ang lahat ng alalahanin natin sa buhay. Dahil sa ang Diyos ay nag alala para sa iyo siya ay isang mabuting Diyos. Kapag sa tama ang panahon pagkati, pagdating ng takdang panahon sa kanyang sariling panahon bibigyan kanya ng mga pagpapala. At uh, pag-alaga dahil siya ay nag-alala siya ay uh, uh, nagmamahal sa iyo so nung nakaraang araw uh, tayo kami ay nag-film ng ng following god so first time namin uh, na film si pastor De Pun at si Modili sa Zoom. So dahil sa nagkaroon sila ng himala na magkaroon ng five years visa at napaka-interesting ng ginagawa ng Panginoon sa kanila at na patuloy pa rin sila nakakatanggap ng mga himala. So nung sila ay nakalinya na doon sa immigration, so naghintay sila ng dalawang oras kahit na sila ay nasa uh, malapit na sa sila ay nasa uh, unahan ng linya dahil sa mga bakuna ang gobyerno ng Australia naghanap uh, sila ng uh, format ng ng vaccination document at sinabi ni Pastor Barnabas na, oh, hindi, ganito, uh, wala ako niyan. Ang vaccination paper na nire-require ng, ng, ng Australian government. So, ang mga tao na nasa likod niya, at, uh, so sinabi ng uh, officer sa kanila ang walang vaccination record pwede nang umalis <laughs> so binigyan sila ng limang taon na na working visa so ngunit kailangan pa rin nila magkaroon ng body check para sila ay maprobahan. so sa, sa dahil sa maraming tao sa klinika sa Sydney matagal ang proseso. So ang kailangan pa nila maghintay um, sa katapusan ng taon ito. So pumunta sila ng 500 kilometers sa Sydney. At ang lugar na ito ay Main Sa 500 kilometers ngunit hindi nila alam kung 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 mahabol nila ang oras. So nag in sila sa computer at kinonfirm nila na na sa susunod na araw na. So nagdrive lang sila, pumunta sila doon. So 1100 kilometers na nagtravel sila ng isang araw. So sila ay uh, lumapag sa Australia nang uh, sabi So pag uh, natapos nila ang body check sa uh, loob ng uh, less than a week So sa prosesong ito maaring uh, nag-marami ng mga kaisipan na sabi na Ah, bakit ano ang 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 Mangyayari sa akin Baka hindi ma-approve So marami tayong kaisipan Kailangan ng natin magtiwala Na ang Diyos ang siyang uh, Nangangalaga sa atin Isulat mo ang lahat Alam ko na marami kang alalahanin Isusulat mo lang lahat At do, dito mo mapagpatanto Na ang lahat ng mga pinag-alala mo Hindi eh, naman nangyari So huwag ka nang mag-alala ng sobra ang aking mga anak ay nasa panahon ng sila ngayon ay nag-de-date. At sinasabi namin na huwag ninyong ibuli ang inyong mga nobya. So sina So, so sinabi niya na masyado ako nag-alala. Ngunit sinabi ko sa kanya na huwag kang mag-alala dahil ang Diyos ang narito. Kailangan natin magtiwala sa kanya. Oo, mahirap ang mga panahon. Ngunit mer meron tayong Panginoon na nangangalaga sa atin. Ang konklusyon dito ay nasa talutod siyam. Huwag kayong matakot sa ka Huwag kayo matakot sa Kanya at magpakatatag kayo sa inyong pananampalatay sa Diyos. Tulad ng alam ninyo, hindi lamang kayo ang nagtitiis sa ganitong kahirapan, kundi pati ang inyong mga kapatid sa buong daigdig. Pagkatapos ninyo magtiis sa loob ng maikling panahon, ang Diyos na siyang pinanggalingan ng lahat ng pagpala, ang siyang magbibigay sa iyo ng kaganapan, katatagan at lakas ng loob, at isang at isang pundasyong di matitinag siya ang tumawag sa inyo upang makibahagi makabahagi kayo sa kanyang walang hanggang kaluwalatian kasama ni Kristo. dito sa taludtod 10 uh, ang Diyos ang siyang magpapala mag, mag magbibigay ng kaganapan katatagan ku ano man ang iyong ginag kung ano man ang iyong ano gawin mo lang at uh, gagawin ng Panginoon ang uh, ang mga bagay-bagay Minsan, ginagawa na natin ang um, sarit-saring bagay. Katulad ng nangyari kina Pastor Poon at si Modili, na iniisip nila na kailangan pa silang maghintay hanggang sa um, katapusan ng taon, ngunit binigay ito ng Panginoon dahil siya ang nangangalaga. Ang, ang Diyos ang siyang magpapala, siya ang magbibigay ng katatagan siya ang magbibigay ng lakas ng loob. Oo, mula sa purim natin, oo, ang ating uh, mga araw man ay magiging mahirap, ngunit mayroon tayong galak sa ating puso na ang tulong na nagmumula sa Diyos ay darating. Dahil inihanda na ng Panginoon ng lahat, ang ating buhay, emosyonal, lahat ng ating pangangailangan at sinasabi niya na ako ang nangangalaga sa iyo, nagbabantay sa iyo, ang aking mata ay nasa sayo at uh, sinasabi ko na sa iyo ang mga mangyayari sa panahon. so ito ang dapat natin maging uh, uh, personal na nararanasan habang tayo naglalakbay sa paglalakbay na ito alalahanin natin na ang ang Diyos ang siyang nangangalaga sa atin at hindi na ng dapat natin alalahanin na hindi nais ng Diyos na tayo ay maging uh, hambog palalo Uh, at hindi din nais ng Diyos na sa atin na mag-alala tayo at nais lang ng na Panginoon na tayo'y mag-disciple at tayo'y makibahagi sa kanyang kalawantian. Oo, mahirap ang mga panahon ngunit patuloy tayong uh, mag-disciple. Uh, sa pahirap na pahirap na panahon kailangan ng tao na ma-disciple. Uh, iniisip ko na ang mga... Uh, tao dito sa Hong Kong ay nahihirapan sa mga panahon ito. Maraming mga kaibigan mula sa ibang bansa na nasasabi na anong kailangan mo? Tulungan kita. So, alam ng mundo na ang uh, mga tao dito sa Hong Kong ay uh, nahihirapan. At sa, sa, sa mahirap na sitwasyon, minsan nagiging masama ang ating loob. Ngunit kailangan natin malaman na ang Diyos ang nangangalaga sa atin at uh, patuloy tayong magdisciple at ipaalam sa tao na sama-sama tayong papasok sa kaluwatian ng Diyos dahil siya ang nangangalaga sa atin. Dito tayo nagtatapos sa umagang ito. Maraming salamat sa ating pakikinig.